Dadating na si Papa. Dadating na si Papa. Ako, kinalat mo na. Andito pa. Oh, ang dami. Gosh. Now. 8, 12, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah. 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 17. Ja. 18. 9. 19. 20. Tutulong ka kay Mama? Yeah? Okay. Here. Come here. Okay? Yeah. Now, tulong na ako kay Mama. Tulong. So, si Mama sa taas. Ikaw dito. Good, so, dito din ha? Kijk maar. Kijk. Dito din. Yeah. Hina-hina lang. Huwag magmadali. Hindi naman tayo nagmamadali. Ayan, gusto niya mga inday kasi tumutulong siya din. So, nanghingi din siya ng basahan. Ayan, ano pa kami, vacuum pa kami. Uy, kakita ng balon. Tapos mamaya mga inday, mag-unboxing si Inday Val. So, ayan, kasi diba, tambay ako sa bahay. So, sabi ko, magta-try ako mag-bake-bake ng mga cake. So, ayan. Ito yung gift ni Dudong nung New Year. Yeah, this is blau. Deze? Groen. Tapos, bumili din si Dudong ng bagong coffee machine. Tapos, ito hindi ko alam. Ito ata yung sa blender din. Tapos, ito mga inday. Ayan, for baby number 2. Baby phone with camera. Ito papalitan namin to. Ito yung, ayan, coffee maker ni Dudong. So, papalitan na yan siya. Ayan, ako, bagong gising. Si Dudong umalis, may pinick up. So, ay, ano pa ako. So, linis-linis pagkagising kasi kagabi, hindi ako nakapaglinis ng kitchen. Kaya, ngayon yung linis namin. And tingnan nyo sa labas, mga inday. Freezing siya, mga inday. So, I hope mag-snow para at least ma-experience ni Savi yung snow dito. So, ganyan lang siya, puti-puti. So, mga bubong. Nakikita niyo yung bubong dun. Ayan, no? Mga puti. Tapos yung mga dahon. Ay, nag-freeze. A few moments later. Hi, tingnan niyo nga pala si baby. Lumalaki na. Biyag. So, mag-walking kami. Actually, nandun na sila sa labas. Palagi ako yung nahuhuli. So, yeah, with my Yaslav. So, ayan, kinatawag na ako ni Dudu. Love, I'm with my Yas. Ganyan siya. Pag talagang gala o walking, nangungulit na yan. Love, heb jij de sleutel? Ayan. Love, we gaan naar het water, ja? Okay. Hi, Savi. Ja. Doei. Ja, kom hier. Oh, wow. Sun. So, ayan si Savi. Nagpapaano kay mama, oh. Di ko alam anong difference sa mama at papa. Gusto niya ako yung magtutulak sa kanya. Umiiyak siya pag si papa niya. Kaloka. Kasi nahirapan na daw siyang maglakad. Na ano niya yung bike niya. Kaya, dala-dala namin to para mabilis lang patulak sa kanya. Lalo na pag ganito yung daan. Mahirap nga naman. Papa na ha, mama isail muna. Papa.
Yeah, hope so. Ay. So, tingnan nyo. Ito yung ini-enjoy namin pag sunny. Minsan lang magpakita ang haring araw, mga Inday. Yan. Minsan lang yan siya magpakita, especially ngayon na winter. Ayan, oh. I like more this one. Ja, we gaan daarin. Naar de kerk. Si Savi, oh. Gusto siya dun sa may bridge. Superman! Hi! Say hi! Hi guys! Saan ka hi guys? Musta? You walk now, ah? Walk. Walk. Much later. Hello, good afternoon. So, andito na kami sa bahay mga Inday. And, ayun, si Savi nakatulog nga pala. Tapos si Dudong, ayan, nanonood sila doon. So, sabi ko nga kanina, mag-unboxing tayo ng, ayan, regalo ni Dudong. Ipakita natin. And, ito nga pala mga Inday. Charan. Binili ko to sa bol.com. So, online site siya dito sa Netherlands. And ano siya, baby phone with camera. Yung kay Savi kasi nung baby pa si Savi, baby phone lang sa kanya. And hindi namin na monitor if nagising ba siya or ano yung mga tunog-tunog. So at least ito may camera siya. And madaling ma-monitor kung ano yung ginagawa ni baby sa room niya. Nga pala, 45% off siya. So dati siyang 90 plus. Tapos naging 50 plus na lang siya. Yung pagkakabili ko. Ayan, regalo ko to sa baby number 2. Tignan natin. So, ganito siya mga Inday. Tcharan! Ayan, so ito siya. Ito yung ilalagay sa room. Ayan, di ko alam if chargeable siya or battery. Ayan. So, chargeable siya. So, dalawang charger. Isang charger para dito. Isang charger para dito sa, ayan, sa monitor. So, ang ganda niya. May, ayan, may volume siya ng sound. May sa mic siya. And, meron siyang, depende pag gabi. So, pwede mo siyang ipa-night mode. So, meron siyang ganun mga Inday. And charger para sa isa, dalawa yung charger niya. And plus manual. So, ito yun siya. So, mamaya, or hindi mamaya, or kung kailan ako magka-time, actually madami akong time mga Inday. Since, ayan, hindi na ako nag-work starting this week. So, pagtutunin ko to ng pansin, tapos ipapakita ko na din yung pag-install nito sa room ni baby. Medyo makalat pa yung room, kaya, ayan, i-skip na muna natin. And, punta tayo sa next na i-unbox natin. So, ito yung second na i-unbox natin, mga Inday. Ayan, regalo ni Dudong nung New Year. Kasi nga, di ba, yung masamang balita. Hindi naman siya masamang balita kasi mas advantage pa nga siya kasi magkakaroon ako ng more time para sa baby and more time para kay Savi din bago dumating si baby. So, ayan, ganun. Hindi ko siya tinitake na really bad news. So, sabi ko kay Dudong, pa-practice ako. Magta-try akong mag-bake-bake. And actually, meron kami ganito, yung manual by hand lang. So sabi ko, nung nakapanood ako one time, may show kasi dito na baking show. Something na parang competition siya na mga walang experience sa baking. Kumbaga, yung mga natutulong sa bahay. And nakikita ko yung ganito mga Inday. So meron sila. Sabi ko, gusto kong ganito para habang nagmi-mix-mix siya, pwede kong gawin kung ano yung ibang gagawin ko sa kusina, di ba? So, let's start. Actually, magandang magandang brand siya mga Inday. Bosch. And maganda yung review sa kanya. Hindi siya yung tipong pang lang siya, pabahay, pero matibay. Good quality siya. Tcharan!
Ito yung takip. Wow, may DVD siyang kasama para sa mga recipe. Oh, love, it includes recipe. Yeah. More than 80 exclusive recipes. Wow, ang ganda. So, ayan, talagang ikakareer na natin to. si Inday Val na hindi mahilig sa kusina, ayan, magta-try. And, medyo mabigat siya. Tadaan! So, ganito yun siya, guys. Wait, papakita ko muna sa inyo malapitan. Ayan, ganyan siya. So, ito, ayan, open siya dito. And, meron akong gustong kunin ito. Kaya lang di ko, parang maano siya. Hindi ko alam paano siya kunin. So, ayan siya, mga inday. Ay, sus! Ganun lang pala. Pipindutin lang pala dito. Nga. Uy. Ayan. So, ayan, na-open na siya. So, pwede ko na itong kunin. Ano ang meron dito? Oh, so may sarili siyang bag, mga inday, para sa lalagyan nito. Yung pang mix. Ay! Grabe! Grenade ko na daw kaagad. So, 3 klase siya, mga inday. Depende. Ayan pa. Gusto mo. So, ito, or ito. And, para i-try siya, ayan, next time na lang, pag talagang mag-aano na tayo. Pag gagamitin na natin ito. So, ayun siya. It's nice, love. With the own bag. Look. Here. Ha. So, press. Tapos, ayan, balik na siya. So, ayan, next unboxing natin. Coffee machine naman ni Dudong. Love, are you watching there? Yes. Oh, kawawa naman si Dudong. Oh, kasi nagsasalita ako dito. Lumapit siya sa TV. You talk. I cannot hear. I go closer to the telephone. Kasi hindi daw niya marinig kasi nagdadadakdak ako. Sorry, love. Almost finished. Kawawa naman. Siya yung nag-adjust, mga inday. Siya yung nag-adjust kay Inday Val. Yan, palagi naman yan siya. Wala siyang, kumbaga, ang Tagalog dun. Kumbaga sa Bisaya ba, wakay libo ba? Pero ang iba kasi ang meaning niya sa Tagalog. Oh. Kumbaga walang problema na lang. So ilalagay ko muna to dito. EMD. Never tried. Mga inday, hindi kami sure if ito yung blender or yung coffee machine. Feeling ko yung blender to kasi mas malaki yun. So mas malaki yung coffee machine. And ayun na nga. Ayan, ito yung gift namin. If makikita nyo sa mga vlog namin, hindi kami talaga yung, ayan, bili doon, bili dito. So, hindi kami ganun. Talagang iniisip muna namin ng makailang beses kung kailangan ba namin to, need ba namin to, or want lang. So, ito naman, need namin to. Itong blender na to, kasi nung lumipat kami, mga inday, actually may blender kami before. Pero nung lumipat kami, parang kami lang, kumbaga, nung lumipat kami, nagtanda, halo-halo na lahat. Tapos yung iba, hindi ko alam saan. Pag teacher kasi dito, marami silang mga bakasyon. So, during that time, bakasyon siya, 2 weeks bakasyon, May yun. So, yun ang pag-aayos. Siya lang talaga. So, hindi ko alam sa ang mga boxes niya pinaglalalagay. Kaya, ayun, ang daming kung gusto namin mag-blend na kung ano man. Wala kami magamit kasi nga, kulang-kulang yung mga gamit. Yung blade, wala. Kaya, diba, paano kami ang hirap buksan ng tape. Actually, mga inday, kakapadala ko pa lang ng, ayan, sa parents ko, na pera. Kasi nga, sabi ko, baka ano, diba, maubos na lahat, wag lang yung padala, diba? Ayan, inuna ko na kaagad. Ang bigat niya. Maubos na lahat, wag lang yung padala. So, yun ang motto ni Inday. Especially ngayon, mga Inday, corona, walang tinda sila nanay. Kaya need talaga ng support ni Inday. And ngayong
nawalan ako ng work. Ayan, napag-usapan din naman namin yan na, ayan, don't worry, Naitay. So, continue pa din. Patuloy pa din, of course, yung support namin. Yung support namin ni Dudong sa inyo. So, oh, it's stainless, love. Oh, yeah. Charan! Oh, medyo may mabigat dito. Oh, this is for the coffee. Sorry mga inday, coffee machine pala siya. What? This is the coffee machine. Yeah, I thought it's blender. How's it go? Kasi, look. This is for the... No! Oh, tingnan nyo, gano'n siya ka-brutal. Brutal. Brutal. Yeah. Nederland, dat is brutal. Brutal. Paano ba to? Yes, coffee machine ni Dudong. Nagkamali tayo mga inday. Ayan. Ang ganda, no? Baka uminom na ako. Maybe I can drink coffee na. Kasi hindi talaga ako umiinom ng kape mga inday. Let's see if ano yung ano nito, ano yung lasa. Baka kakaiba ang lasa nito kaysa sa kape na inaano niya. Ayan, ganyan siya mga inday. Tapos ito, ano kaya to? Ayan, so dito atin nilalagay yung kape. Oh, love, so you're gonna buy something to put here? The Yeah, coffee? the The one like Ja, maar that? ook gewoon een koffie gaan. Okay. Ah, so... Doe daar, dan doe je deze. Ayan. Okay, so ganyan siya mga inday. So, we're done with the coffee machine ni Dodong. Unboxing. Ayan, pagising na si Dudong gamay. Heavy? Oh my gosh, grabe ang acting niya. Pang-famous ang acting. Ano talaga to si Dudong? May pagka-artista yan siya eh. Taran! So, ito yung blender namin. So, tingnan natin yung laman. Of course, yung takip. Una, yung manual, yung as in nakapaibabaw talaga. Ito may pang juice. Ayan. Ito yung pang-cut. Tingnan nyo mga inday. So may iba-iba siyang ayan, pang-cut dito. Depende. So if makikita nyo dito, ayan, may pang-cut siya ng cheese, may carrots, may onion. So ito yung makikita nyo. Ito yung mga blade, mga inday. Ayan. Ang galing, no? And ito naman yung sa blender. Ayan. Pag nag-shake ka or maggagawa kayo ng smoothie. So, ayan. And of course, ito yung sa, ayan. Diba? Paano siya gagana if wala nito? So, ito yung sa pinaka motor niya. So, dyan ilalagay lahat. You will make many nice food for me and Sabi. Narinig nyo? Sabi niya, you will make many nice food for me and Savi. You will always be in the kitchen. Love, I'm always cooking nice food. Charot. Hindi. Salitan kami mga inday. Pero ngayon, mas more yung time ko kaysa sa kanya. Siyempre, nagtatrabaho siya. Ako dito lang ako sa bahay. So, ayan, that's all for today. So, isang araw, ayan, nilubos-lubos ko na.
ang unboxing. And nga pala mga inday, di ba? Since last day ko nung Friday mga inday sa work ko, alam niyo bang nag-abala sila, as in natouch ako kasi nung nag-meeting kami, ayan, sabi nila punta daw ako. So, kasi para sa akin, kumbaga sa isip ko, ba't kasama pa ako sa meeting? Eh, last day ko na naman, so, kumbaga hindi ko na need yung mga information. So, ayan, pinapunta nila ako sa meeting at ito yung binigay niya. Papakita ko sa inyo. Charan! So, di ba mga inday? Ito for baby, for our second baby. Ang sweet nila, no? So, hindi ko talaga inexpecto na, ayan, bibigyan nila ako ng ganito. And, ayun, napaiyak ang lola niyo mga inday. Naging emotional ako. Ayan, to all my Shankar family, thank you for this. I really didn't expect it and I really appreciate it. As in, so much. Thank you, Iwan, for, ayan, for making this happen. Ayan, siya kasi yung nag-organize. Siya yung, ayan, nakaisip ng ganito. Iwan is also an Asian from Hong Kong. Ayan. Ayan, skincare for the buntis. Ayan, massage oil. Tapos may, ayan, may candle. Tapos, perfume body lotion, yung isa naman. Tapos, hala, meron pang card. Ano to? Wow, may card pa. Love. I can Zalando. I can purchase online. Ayan, meron. Ala, may ano sila. Thank you so much. So, this one. So, ayan, Zalando. And, of course, this one for the baby, the teddy bear. Ayan, may ano siya, yung wet tissue. Tapos, ayan, may gel for baby. And, we also have, ayan, a card. So, ayan. So, this is their message. Hello. Oh my gosh, I'm gonna cry again. Ayan, wish you all the best. Success. And good luck, Valentine. Best wishes. Justin, Ronnie, Jacqueline, Vivian. Ayan, from Vivian Gutierrez. Fritzy, happy and enjoy your pregnancy. Oslam. Valentina, thanks for the nice and good cooperation. Anna, Aaron, thank you. Mariam, Ricardo, thank you. Ingrid. Remco. Hindi ko, I cannot, Raymond. Sven. Iwan, wish you all the best and enjoy your pregnancy. Love Iwan, thank you Iwan. And oh, funny, Leafy Angel, Valentina, the best of luck, all of the love in the world, and for your husband. Be careful. Much. Ohinia, Dominic, Diana, Elaine. Saan si Jen? Jen! Wait. I'm looking for Jen. Where is Jen? Trudy. Janeline. Oh. Siguro maybe Janeline was on leave, so he's not here. Thank you so much, my Shankar family. Thank you. And ayan, my baby, of course, will be very happy. My baby number 2. And you know, when Savi, my first son, saw this, he wanted to get it already. But then I said, oh, I'm first gonna make a video. So, ayan, so cute. Love that you make a message, everyone. I didn't expect it. Sweet. Yeah. So, ayun, that's all for today mga inday. Medyo, ayan, napapaluha na tuloy uli si Buntis. Medyo dumidilim na sa labas. And that's all for today mga inday. Till next time po. Bye! Say love, bye! Bye-bye.